Arcon Channel, Michael shoutout. Good morning. Andito ako sa iyong bahay. Ano ba to? Tokwat baboy. Hindi kasi kita dito ata eh. Oh. Dapat may ako. Matamsakan mo to. Good morning! Maming USA shoutout.
Hello, Chrissy TV. Mega loud shoutout. Baba ka lang dyan ng bahay, sis. Kapilan tayo. Baba ka lang ng bahay dyan at lablabin natin yan. Huwag lang kalimutan ni Kalembang all kay host. Ayan, may jacket ka na. Mami Senders Rela Mega loud shoutout. Good morning, Mami. Mami Senders, thank you. Kapi lang tayo, guys. Baba kayo ng bahay, guys. Ibaba kayo ng bahay at idikit natin yung mga alagad natin. Mami Senders, dito ako sa iyong bahay ngayon. Nagpaharang na ako. Harang pa, Mami. Roomba dance lesson. Ayan. Mami, nasa ano pa tayo ha? Ma'am Senders. Hello, Susan. Taiwan Vlog. May loud shoutout sa'yo, Susan. Ayan, si Susan. Meron ka ng jacket. Huwag lang kalimutan si host. Pag hindi pa tayo dikit, idikit mo na yarn. Sumusugula ako dito ng pandesal, guys. Mami, Senders, ang haba ng harang. Good morning, Ma'am Susan. May jacket na kayo, guys? Silent mo, Ma'am. Ma'am Susan, baba ka ng bahay dyan. At magdikit ako sa aking alagad. Mami Senders. Tamsak. Dito na ako sa bahay mo, Ma'am Susan. Nadikitan na ba kita nung nakaraan? Kaya din ang Sasha Tamsak Dan. Ayan. Mami Senders, thank you.
Ma'am Susan, dito ako sa iyong mais. Panoorin ko lang muna. Nagkape na ba kayo, guys? Ayan, Ma'am Susan, dikit ka lembang all sa iyong mansyon. Short video po yan. Thank you, host. Guwapa. Thank you, Ma'am Susan. Tinapos ko po, Ma'am Susan, yung inyong ang inyong binaba. Mami Senders, panoorin ko din yung sa inyo. Pangalawang ayuda, Ma'am Susan. Panoorin natin para hindi siya malagas. Idaan ko ito, Mami Senders, sa inyong bahay pag hindi pa po dikit. Sarap naman ng mais. ASMR kaya tayo ng mais. Ayan. Nagla-live stream ka, Ma'am Susan. Pangalawang ayuda. Mami Senders. Dati na pong dikit. Panoorin ko na lang, Mami Senders. Galing naman yan ni Mami. Thank you, host. Yes, Ma'am Susan. Hindi pa po ako tapos sa natin. Sa ating ayuda. Wala pang 1 minute, Ma'am. Sender's mom. Guys, may ipapadikit ako sa inyo. Pag hindi nyo padikit ang ating Ends Vlog, ang nag-iisa kong member. Baka naman. Mami Senders. Thumbs up na. Ma'am Susan, babalang po kayo ng bahay. Ayudahan natin yan. Pangatlong ayuda ko po. Pangatlong ayuda, Ma'am Susan. Pababalang po ng bahay. Dating dikit si Ends Vlog. Tusukin ko na lang, sabi ni Mami. Ma'am Senders, thank you. Ibalik ko nga yung aking Ibalik ko yung aking night boot. Ang hirap pala pag walang night boot. Sana si Ma'am Susan. Ma'am Senders. Dating dikit na Mami Senders, nood na lang ako, Mami. Tapos tamsakan ko, ha?
Senders Jamie! Hello, hello, hello! Thank you, Mami Senders. Nanonood ako, Mami Senders, sa iyong bahay. Ayan, may jacket na yan. Queenie. Duduli, megalout, shoutout. Ma'am Susan, baba ka ng bahay, ma'am. Ayan. Padikit kalembang na lang po sa binaba ko si Ma'am Ens Vlog, ang aking nag-iisang member. Para maayudahan natin, Ma'am Susan. 104 thumbs up, Mami Senders. Ito paayuda ko para di malagas. Mami Senders, thank you. Ang aga ko nagising, naglaba ako. Nagmano-mano laba tayo, ganun. Yan, baba lang kayo ng bahay dyan, Mami, Ma'am Susan, para maayudahan natin, please. Pinapanood ko, Mami, yung yung video mo ng ko, iba-ibang alagad. Mami Senders, mga alagad ko dikit na po sa inyo. Tamsakan ko na lang po ito, ha? Ibang alagad ko ulit. Panoorin natin. Ma'am Susan, baba po kayo ng bahay. Para malablab po natin. Mami Senders, thank you po sa inyong paharang. Naghahabol ako ngayon ng ko kasi matagal akong hindi nakapag live stream tapos hindi ako nakapag thumbs up dan kay Ens Vlog. Thank you, Ma'am Senders. Nanonood pa po ako, Ma'am. Senders sa inyong bahay. Pangatlo or pang-apat ko na ito na alagad. Dati po tayong dikit sa aking alagad, Ma'am Senders. Daisy Mix Vlog. Mega loud shoutout, Daisy. Sana si Ma'am Susan di nagbaba ng bahay. Ma'am Susan. Para may daan po natin yung mga alagad po natin. Tamsak! Ma'am Daisy, mega loud shoutout. May na po kayo. May jacket na po kayo. Ma'am Senders. 105 po na tamsak po para sa inyo. Hindi rin ako nag-LS kaya walang view, sabi ni Ma'am. Ma'am Senders, ang hirap po no, Ma'am, no? Mami Senders, no? Kasi ilang buwan po akong hindi naging active. Grabe. Yung aking revenue ata ay wala pang $9 sa 2 buwan. Ba't di ka nag-LS? Silent LS ka, Mami, para madaanan ko din. Ma'am Daisy, Ma'am Susan, baba niyo lang po yung banyo. Idaan ko po ang aking mga alagad, please.
Na-stress ako, mami, nung ano na. Ma'am Senders, na-stress ako nung wala nang masahod. Aba, na-stress ako nung wala nang masahod. Kaya sabi ko, aba, mag-LS ulit tayo. Mami Senders, alagad ko po ulit, panoorin ko ha. Ito, hindi po dikit sa inyo, dikit ko po, Mami Senders. Panoorin ko lang. Daisy, ayan. Guys, huwag kalimutan yung nakapinhal. Senders dan tamsak, ayan. Ma'am Daisy, dito ako sa inyong bahay. Daisy Lotto, 1.79. Kalawis Road, maputik ka man, pero kakayanin pa rin. Panoorin ko lang, Ma'am Daisy. Panoorin natin, guys, at least 1 minute para yung kahit alagad natin, tawag dito? Hindi malalagas. Iwan man tayo ng ex, pero hindi tayo iiwan ng ating mga alagad. Charot! Char. Salamat lang, Gayan. Thank you din po. Mami Senders, dikit kalembang po. Sa hindi po, dikit sa inyo. 107. Ma'am Daisy, unang ayuda. Dikit kalembang po. Ayan, huwag lang kalimutan, dikit kalembang kay host. Daisy on the way, ito main ko. Ayan. Ang init, ang aga, pero mainit. Umulan naman kagabi, ng malakas. Ma'am Susan Taiwan, mega loud shoutout sa iyo. Ma'am, baba ka ng bahay mo dyan, please. At idaan natin yung mga alagad natin. Panoorin din natin. Video para mapanood natin. Senders done po sa main po. Ayan. Sabi na ating Daisy Mix Vlog. Ma'am Daisy, pangalawang ayuda po sa inyo. Sino ang may mga alagad dyan? Pangalawang ayuda, Ma'am Daisy. Sukli Dan, thank you. Sabi na ating Senders. Teacher! Mega loud shout out, teacher. Good morning, good morning, good morning. Ayan, teacher, meron ka ng jacket. Ayan guys, huwag nyo lang kalimutan si host. Dikit kalembangin, please. Teacher, Reyna Mega loud shout out, sabi na ating Ma'am Daisy. Ma'am Daisy, pangalawang ayuda, tamsak, dikit, kalembang, all sa iyong mansyones. Pangalawang ayuda. Salamat, Senders. Harang host para madagdagan. Rep. Thank you, Mami Senders. Mami Senders, dito po ako sa inyong bahay. Dikit kalembang na po. Panoorin ko lang din po.
harang-harang to ah. Tingnan natin yung may harang ka, mami. Break your heart. 108, mami, sa Rumba Dance. Mami Senders. Ayan guys, huwag kalimutan nating ends vlog. Kailangan ko ibalik si Nightboot natin. Every night and every day. Mami Senders, nandito pa rin ako sa iyong Rumba. Savage love, break your heart. Savage love. Dito tayo kay Nightboot. Si Nightboot kasi may charge to si Nightboot eh. Diba? Basta la Bizares, Idol. I-paste natin dito sa ating community. Yo! I try to... Kaya natin ha. Kung... Mami Senders, harang. Gumana na ba si Nightboot natin? Dan na Mami Senders. Dan ends vlog. Ayan. Ma'am Daisy. Pangatlong ayuda sa'yo, Ma'am Daisy. Kung may ka dyan, may alagad ka dyan, baka naman. Nag-livestream po ba kayo? At makikigulo po ako sa inyong livestream din. Pangatlong ayuda, Ma'am Daisy. Ano nangyari sa ating settings? Ayun, gumana na si ating Nightboot. Yes, teacher. Yan, teacher, wag lang kalimutan dikit kalembang si host, please. Tapusin ko lang po ito kay kay Daisy. Diyan ka pa ba, Ma'am Daisy?
Calawis Road, Maputek. Ma'am Daisy Kalembang All. Pangatlong ayuda sa'yo. How to get 4,000 watch hours on YouTube 2022. Teacher, andito na po ako sa inyong tahanan. Huwag lang kalimutan Kalembang All si host. Thank you po. Sa timers natin. Mag-delete tayo dito sa may timers natin. Dikit kalembang sa'yo, teacher. Dikit kalembang po, teacher. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have. It's what you say, it's not what you say. I guess I kinda like the way in the morning and the daylight into nightfall, into my heat to get me through it all. And in my long time, and then you pour out. I was getting kind of so Ryan, the Syrian TV, Megala Inday Tef, Dan Tamsak host. Ryan, good morning. Megala shout out, Sir Ryan. Hello sa lahat, ayan. Sir Ryan, meron ka ng jacket. Thank you so much sa iyong pagdaan. Shout out, shout out. James, mega shout out. Good morning, good morning. Good morning po. Ayan, Ryan the Syrian. You can drop your link now. Good morning, James. This is family Didem. Itu Ice Guy Team. James Gibby Gippy, I'm in your channel. Thank you, James. Thank you so much. No worries, James. I will pin your link. Thank you so much again. I'm in your channel now with ads. So let's not skip the ads. Thank you so much. How to get more views and get more suggested on YouTube. Thank you. I will subscribe also before this this video. Thank you so much.
Please subscribe to James Gipi Gipi, guys. Somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you're not playing another day, please. It's your nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was counting on some days on my life. Ada. James, don't subscribe to your channel. James, with ads. The night I close my eyes, it hurts so bad. I fall into it. I've been saving you sound and I come and come. Another day, Hindi ka sa mga tutulog na ako. Ikaradawat yung tinapay na sa putok mo. here to get me through it all. Ang dapat papay, papay. And then the pull around, God's kind of eyes, getting some love. So yun ay, tarad yun dan, di dan to makakali. Lina, ako ni mga, ay, surbo ka naman to. Hindi, ruangan na yun. I need somebody to know, somebody to have. Ito kayo, ito kayo kumukurang. Ma, may ka dun. Mamang tugmot. Si Gwynda. Siya ka. Ha? Bakit tong diko ko may ano? May nakagip na ano. Bukan ha. Yung tulog ako. To get me through it all. James, then again to your channel. Kwenta lang ti kuha na ni.
Nananhayin. Nananhayin. Ladies and gentlemen, please welcome Nananhayin. Mami Senders, nagluluto here for lunch. Thank you, Mami Senders. Panoorin ko po yung ano nyo ha, yung Roomba nyo. Nananhayin. Mami Senders, yung alagad ko na hindi dikit sa inyo. And then a baby into night. Ang alam ko meron kayong ano dito night boat. CI ata or CR. Senders. Ano yung binaba ni night boat? Ayun, CI. Andito yung bahay niyo, Mami Senders. May night boat kayong ginawa ko pala noong ano.
Yan, mami, nakape na po ikaw. Mami, senders, dikit kalembang po. Tinapos ko po ang inyong ano. Bell all na, mami. Are you ready to party? Listen to the music. I'm Guido Hernandez. Guido Hernandez. Welcome, mami, senders. Hi kay ano, sis Jamie. Into life, into life, into Yan, mami, nod ulit ako. Travelers, tamsak dan. Travelers, mega loud shout out. Good morning. I'm Guido Hernandez. Rapunzel, another Are You the Host? Thank you, Mami Senders. Ayan, Travelers, may jacket ka na. Thank you po. Huwag lang kalimutan, dikit ka lembang kay host at yung nakapin. Thank you so much. Panoorin ko, Mami. And tonight, and tonight. Hello, my friends. Are you ready to party? Listen to the music. I'm Guido Hernandez. Guido Hernandez. Puntaan ko binaba ni Nightboot. Okay lang yan, Mami. Mami Senders. Thank you. Mami Senders, harang. Ang harang ni Mami is Graham. M.Y. San Grahams. And I kinda close my eyes and it hurts so bad. I hurt to you. I begin inside, come back around. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was kidding, kinda used to be someone you love. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was kinda someone you love. Mami Senders, thank you po. And I close my eyes. Napaharangan ko na Mami Senders.
Summertime. Mommy Senders, thank you po. Ano kayang channel ni ano dito? Wala bang ano? Melby Cheche Megalout, shout out. Good morning. Good morning, Melby. May jacket na po. Baba lang po kayo ng bahay dyan. WW pala si Wawi. Kaya emote ko ah. Melby, ayan, dito ako sa iyong bahay, Melby. Huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembangin, please. Ay, si Auntie Ibing. Niyamot doon. Tawagi, shoutout kanyam. Kumusta, madam? Kumusta na ikaw? Auntie Ibing, andito ako sa yung funny rollerblade experience. First time. Pinapanood ko. Travelers, andito ako sa iyong bahay. Traveler, shout out. Sis Jen!
Ating Sis Jen. Thank you, Sis Jennifer. Binalik ko ng ating night boot. Sabi ko, mahirap pala pag walang night boot. Sis Jen, good morning. Thank you. Yan guys, palablab naman please ang ating Jennifer Vlogs. Good morning, Sis Jen. Maya-maya ano na rin tayo. Lalarga na rin tayo maya-maya. Sis Jen, thank you. Auntie Ibing, Bill All. Auntie Ibing. Gawan ko kasi gawan ko si mama ng GCash. Kasi yung akin, hindi ko alam kung anong password, anong nangyari. Para maka-member sa'yo. Hindi, ipasok ko na lang yung ko pala, main ko. Pagkapasok ko ng main ko dito, i-delete ko din, tapos para maka-member sa'yo, no? Thank you, Sis Jen. Rose, Ahmed Vlog, ingat Tita Malu. Ay, ano ba to? Ano ba to? Iba na pala to. Hindi ko na pala live. Sabi mo may Malu. Thank you po. Mami, mega loud shoutout. Sabi nating Jennifer Vlogs. Ayan, ipin natin si Auntie Ibing. Auntie Ibing! Sis Jen, thank you. Ayan, Auntie Ibing, nakapin ka. Tignan ko yung hindi pa nadikit sa'yo. Auntie Ibing. Sis Jen, thank you Sis Jen. Auntie Ibing, sa iyong rollerblades. Masakit to sa puwet pag ikay nahulog. Itong mahirap pag nag-rollerblades kayo, tapos parehas kayong hindi marunong. Paramihan na lang ng bagsak. Sis Ibing, Auntie Ibing. Auntie Ibing, tikit kalembang all pangalawa ulit.
Daming harang ah. Anti-ibing, harang ulit. Pangatlong harang, dikit kalembang na rin. Ay, ay, ay. In the summer bride. Ay, ay, ay. Ma'am Melby, thank you. Ano, dapat yung tarong tayo, ma. May tarong pa dyan. Puro man sila ito. Kami bulang ah. Ipaswa mo to. Jennifer Vlog, dikit na ako sa kanya. Tumatambay din ako sa live niya. Sabi ni sis Auntie Ibing. Yes, sis Auntie Ibing. Pangatlong ayuda, Auntie Ibing. Yung mga alagad ko kasi dikit na sa'yo. Ito yung alagad ni, Secretary Kaden. Ito yung bahay niya. Ano ba yung, mo dito ha? Hindi yung night boat mo. Harang na host. Labas para maharang. Mami Senders. Thank you, Mami Senders. Auntie Ibing. Belol, Auntie Ibing. Windel dan all. Thank you, Auntie Ibing. Nakapin ka dyan. Thank you. Got to go. Good morning, host. Thank you so much. Thank you, Mami Rapunzel. Mami Senders, thank you po. Sa iyong pagtambay.
Timbok sana ng patang dito. Naka-level 1 na sis, Auntie Ibing, kailan ang bakasyon mo? Naka-level 1 na. Manila tsaka dito sa Pangasinan. August pa? Wala nang wala nang quarantine. Ma-quarantine yung OFW. Quarantine yun. 1 week yung pinakamababang quarantine. 1 week. Pero home quarantine na yon. Kaya mo home quarantine. Kasi yung kakabalik ba yung galing Saudi, home quarantine na suna. Balik mo lang. Galing mo. Pagbalik nyo, home quarantine na lang. Saan kayo mag-hotelon? Dito ko ba ngayon? Wow. Hindi milk tinan ang baso. Sa diyan nga, hindi ba? Sana nga dito isugarod Hong Kong no biglaan biglaan kayong dumami. Apay, ito nakabaksin kayo amin ditan. Kasi no, babaan ng 'di ba? Airport. Tapos sa China niya. Pati di Macau mo, damot. Meron yan. Meron naman yan, di ba? Kaya ayaw mo gamang ganiki yun. Ay, ano ba yung nakalagay dyan mo? Ang kulit yan, di ba? Searching for a man, all across Japan, just to find my back. Someone who is strong, but still a little shy. That's why I need my Pati siya nag-positive pero parang common na lang ang symptoms, ubot sipon. Ako nga, pati siya. Pati siya amod. Nagurigurak din minsan, January. Nagurigurak duwangal daw. Ibiyagan taon. Ngam sinat laon, sinat.
Hindi mo isa na tayo din mo. Damot tiplema nang, hindi malalang ubong-ubo. Hindi malalang ubong-ubo, hindi malalang sipon-sipon. Kasi laeng, gumaling na ako Saka ako nag-RT-PCR. Kunwari, last week, di ba? So, after ko gumaling, mga 1 week niya, after a week, nagpa-RT-PCR ta, kailangan apan Manila. Nag-positive ba? Lahat na, pagka nagkasipon ka, at nag-RT-PCR ka, positive ka dyan yun. Sa simpleng sipon laeng kan kwa. Kasi normal laeng yun. Hindi katulad nung dating nga makapatay nga talaga. Kaya kung dito sa kasamlang Diba? Tay so ngayon mado siguro kanyayo. Syempre, winter. Tapos agaw ti pudot na. Pati ito'y grabe pudot. Di nga kami nag-report. Nga medyo ka nagtibalay ni amo. Uwan ata kuha na kayo. Quarantine na kayo. Kasama yung mga amo no. Ito'y kas 1 week kami, 1 week. Marami doon dapat kung mga 14 days nga madagamin ti impatupad ti Department of Health ba yun? 7 days. 7 days lang ang dapat. One week kami ang hanga nakawar. Kung quarantine kami kasi sila lang ang nakakahawa sa akin. Silang nakahawa. Una niya, sudamot ka na nga war. Hindi ka na nagpapalengke, sis, Auntie Ibing. Nagpapalengke, sigurado, handa ka papalengken kan ko, suda laeng. Pati di amo, aguyog kadakwa ka, isuna mo na tim mangialis kanya. No pinag-hospital kadagatang ti agason. Ay na tinagalasan na kayat nga gastos. Kadi lalalo tata, reject pala, ayan na, nga nagkatulong. Sigurado ang magpalingki dayay. Buhula nagamay tam sa host, mega loud shoutout sis Buhulanan. Long time no see. Salamat sa iyong padaan dyan. Kumusta na ikaw? Naku, matagal akong nawala sa sis. Sa YouTube. Kumusta ka na? Nag-market idi bago nag-positive. Pahingi saging. Sis, baba mo ang bahay mo. Ilagay mo dyan ng TF, para ibaba ni night boot. At ayudahan natin yan. So, di kami nag-report, tawan makaruan. Wow, niya. Pati dito, Siya kami nagpa-RT-PCR, katadaji hospital nga dahi, so din nag-forward mismo ito'y ilimi. Isuhan nga mabalinmat nga han nga report. Nohan kumot nga report, agdubliak iti RT-PCR. Ikot, ang RT-PCR 3,000 plus, sika. So, pag nag-RT-PCR ka, tapos nag-positive ka, ang kukunin mo na lang yung barangay, tsaka dun sa RHU na certification. So, hindi ka na mag-uulit na magpusok ng ilong. Ayan guys, lablabin naman natin ating buhol na ng gamay. Sis, kumusta ka na?
Bagong ano ka na? Bagong work? Protektado ka sa Lazada dahil sa sure ka sa Lazada Money Back Guarantee. Get the Sis Bula na. Mahal pa naman ang RT-PCR dito. 3,000. 3,000 plus. Grabe. Business. This is yo. Yo. This is Kumatang yo. na tumasok ay kaliyan sa. No money, no pasok. Hindi magbaga sa project mo, di kami nakagana. Sis Bula na. May paayuda pa naman ang OWA, $200 sa mga nag-positive na nakabayan. Ito pa din work. Akala ko naglipat ka, sis. Nag-report ka kumata nagkuha ka lang nag-stay in ANT war. Diba? Pero ganoon din, gagastos ka din $200. Ay, bilang si. Sis, buhula na. Pangalawang ayuda. Panoorin ko muna, ha? Ingat, sis. Pagaling si Lolo. Matanungin mo kung pwede dyan si, Bunso. Sis, buhula na, dikit all. Pangalawa. Dikit na ako kay buhula na, sabi ng ating Mel V. Cheche Vlog. Sis, buhula na, pangatlo. Ano ba ngayon? Friday? Savage love. Done all. Pangatlo. Hello, Gana Musuki. Dan thumbs up na po kita, host. Ayan. Wala palang jacket yan, sis. Sorry. Naka-StreamYard kasi ako, hindi ko nakapansin. Ayan, may jacket na po kayo. Tsaka dito naman si Mama, Nikil Ben! Shh! Ma, Nikil Ben. Sana all, daming ninja. Oh. Umpay. Ayan, travelers, dinikitan kita. Ha? Tumigil ka nga. Huwag mo sabing wala kang ninja dyan, ha? Oh, ikaw po, wala pa rin tubig na. Pag-bilibirang. No, pagkasul ka, di kasama di tubig na marinda. Okay, sige. Ito, sis Bula na. Si ang aking nag-iisang ay hindi nag-iisa pala, dalawa na sila. En's Vlog and Jennifer Vlogs. Pero alam ko, dikit mo na to eh. Sis Bula na. Pang-apat.
Nagharang-harang, Jai. Jai, hinarang-harangan ko, Jai. Agawin ka garab. Gana mo, Suki. Saglit lang, ha. Isunod kita dito, ha. Panoorin ko din yung video mo. Sige, sige, sige. Bulu na ito kami di pagulabang pula na. Ipan pikil din. Ano ba ito? Pag-ubiwang ko binata. Hello? Sige. I-charge mo ka na di pagulabang na. Gana mo, Suki. Dito ako sa iyong bahay. Sis Bulana, dito ako sa I don't know what I would do. Thought I could be single forever, just naturally. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping you coming back to back. I just don't know the only reason that you loving me is to get back. I know it's love, but before you leave, usually not we never even bound. Maybe I know you're creeping. Can somebody break your heart? Looking like a ninja, about to set it right. But just me, I know you don't get too far, but I still want to end this. I don't know what I would do. Thought I could be single forever, just naturally. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping you coming back to back. I just don't know the only reason that you loving me is to get back. I know it's love, but before you leave, usually not we never even bound. Maybe I know can somebody break your heart? Looking like a ninja, about to set it right. But just me, I know you don't get too far, but I still want to end this. Sis Bulana. Danbel all. Gana mo, Suki. Bell all. Hello, Muffin Girl. May God shout out. Good morning po. NSC feet, PH, Zenseg, and May jacket na po. May jacket na po. Buhula nagamay. OFW done, sabi ni Gana Masuki. Ayan guys, padikit kalembang naman sa ating member. Mga friend, baba po ng bahay please. Ayan, may jacket ka na sis. Muffin. Muffin Girl done. Ay, nagbaba ng barang bahay si Muffin Girl. Ayan, huwag lang kalimutan dikit kalembang si Hosa.
Ganamasuki, baba po ng bahay. Ganamasuki, baba po ng bahay para madikitan. Muffin Girl, dikit kalembang. 3, 2, 3. Family Didam. Feed 3, 2, 3. Hello, Jankin Vlog PH. Jankin, bigyan lang shoutout. Akin naman. Dan, dikit po. Ayan. Jankin, may jacket na po ikaw. Baba po ikaw ng bahay para madikitan ko. Punta lang kayo sa go to channel kasi main naman yung channel ko. Sabi ni Ganamasuki. Ayan. Ganamasuki, nagdikit ako ng anagad ko sa'yo. Ayan. Jankin, baba lang po ng bahay. Para may dikit po natin itong ating alagad. Punta lang kayo. Ayan. Welcome to China! Jankin Vlog. Saan China? China? Mainland China? Saan ka banda? Ayan, maraming taga, ano dito, China. May taga Hong Kong tayo dyan, may taga Taiwan tayo. First vlog, Jankin Vlog, ayudahan kita ha. Saglit lang, ipin ko yung bahay mo. Ayan guys, paayuda tayo kay kay Jankin Baby pa ang kanyang tahanan. Philippine China. Unang ayuda. Pangalawang ayuda. Jankin Vlog. Yan, baby pa po ang kanyang tahanan. Guys, palablab naman ako sa nakapin. Baby pa po. Wala pa pong Wala pa pong 10 ang kanyang channel. Salamat po sa pagbalik mo sa akin, Muffin Girl. Ayan. Ayan, suklian mo lang sila Jankin Vlog. Suklian mo lang sila. Kung ano yung gamit mo, main channel, dapat may alagad ka. Dapat may alagad ka. Dikit kalembang, 2 minutes. Dikit kalembang. Pangalawang ayuda. Ma'am Muffin, baba po kayo ng bahay dyan para madaan ko po, please. Yung ating mga alagad. Si Jankin Baby pa po ang kanyang tahanan. Somebody to know. Danho sa nakapin. Ayan. Ano pangalan nito? Jankin, pabalik ako kay Muffin Girl ha pag nagbaba po siya ng bahay. Yan, Muffin, baba po kayo ng bahay para idikit po natin itong ating alagad.
Sis Muffin, dito ako sa bahay mo ha. Panoorin ko muna bago ako magdikit ha. Para walang excuse na ano ba ito? Mabaklas. Jankin, pangatlong ayuda. Ayan. Jankin, pabalik ako kay Muffin Girl. Dan na sa bahay mo. Muffin. Panoorin ko muna para ano. Muffin Girl, Dan. Ayan. Diyan ka lang, Jankin ha. Tsaka ano, Ma'am Muffin, para madagdagan yung saging. Panoorin ko lang to. Para ano. 326, Ma'am Muffin. Pangatlo, Jankin, dikit kalembang all ulit. Ganamasuki, baba ka ng bahay, Ganamasuki. Para may daan ko po yung ano ko. Yung aking alagad sa'yo. Baba po, please. I guess I kinda like the way you Muffin, pangatlo, pang-apat ba to? Muffin. Somebody to have, somebody to hold. Jankin. Jankin. Muffin Girl, welcome po. Ayan. Okay lang po yan, host. Bigay mo lang sa iba yung ayuda, host. Salamat. Thank you, Ganamasuki. Thank you so much. Si Jankin, baby pa ba? Tsaka si sis, wala pang grade 4. Sis, dito ako sa bahay mo ha. Panoorin ko muna. Dikit kalembang ulit, sis Muffin Girl. 3, 2, 7. 3, 2, 7. Ay, hindi ko lang bell on. Hindi na makaalis sa 320 host. Naku, parehas tayo, ma'am, Muffin. Yung ko, yung ang aking banana, ganyan pa rin. Jankin. Bukas wala na ulit yan. Kanina nga 340 ako, no? Ngayon 333 na lang ulit. Ewan ko na lang mamaya ulit kung ano. Dennis Sario, dan na po. Sabi na ating Ganamasuki. Jankin.
I need somebody to need, somebody to need. Jankin! Saan si Jankin? Jankin, andyan ka pa ba? Or ano na? Sayang tong ating ayuda. Sis Muffin! Someone you love. Not tonight, oh. Yes, you know you to get me through you. Yes po, dito pa. Ayan, Jankin. Magdikit ka dyan, Jankin. Padikit naman ako dito sa aking member, please. Ends Vlog. Dragon Gaming. Hey, Inday. Hello, hello. May loud shoutout. At saka kay Jennifer Vlogs. Nagla-live stream din yan. Dragon Gaming. Hey. Ayan, may jacket ka na? Dikit ka lembang ulit, Jankin. Sis Muffin, dikit ka lembang ulit. Hello, Bright Joe! Mega lot shout out! Ayan, may pagdikita ka na yan, Bright Joe. May mga bisita tayong mga bago. Muffin Girl on the way. Ayan, guys. Travelers, padikit kalembang naman ako please sa ating Jankin Vlog dyan. Baby pa po ang kanyang buy. Wala pa pong 20 subscribers. So, patulong naman ako kahit isa lang, please. Bright Joe, shoutout sa'yo. Jankin. Sis Muffin. I guess I kinda like the way you Travelers, Dan Idol, dikit. Ayan. Travelers, padikit kalembang naman ako sa ating nakaping. Baby po ang kanyang tahanan. Makikisuyo na lang po tayo. Bell All Jankin, 15 subscribers. Sis Muffin. Risa K, Dan Dikit Idol. Sabi ni Jankin. Thank you, Jankin. Itong si dikitan mo din. Si Ens Vlog. Tsaka Van Lloyd Channel. Nag-aayuda yung mga yan, Jankin. Nag-aayuda yung mga yan. Ens Vlog. Ens Vlog, Van Lloyd. Ayan. Tsaka Jennifer. Jennifer Vlogs. Nagla-live stream yan. $3:30, Sis Muffin Girl.
Ens Vlog Dandikit. Ayan. Sis Muffin. Muffin Girl, dan sa'yo sabi ni Bri Joe. Jankin. Nanonood ako dito ha, Sis Muffin at saka Jankin. Like a summertime. Bunso. Salso naman ni Jay. Anthony, mega loud shoutout. Good morning. Ayan, may jacket na po. Tamsakdan, Ma'am Jocelyn, mega loud shoutout. Good morning. Ma'am Jocelyn, kumusta na po ikaw? Ay, saglit lang, kunin ko yung anong charger. Kumusta na, ma'am? Sis Muffin. Ay, nabasa-basa. Jankin. Naku, busy ang ating Justin. Thank you, Ma'am Jocelyn. Sir Anthony, andito po ako sa inyong bahay. Ayan. Sir Anthony, padikit kalembang naman po sa ating bagong YouTuber. Baby pa po ang kanyang bahay. Wala pa pong 20 subscribers. Ayan. Andito po ako sa inyong tahanan, sa inyong mansion po, Sir Anthony. Jankin, nandito ako sa iyong bahay ulit, ha? Wala pa pong 20 ang kanyang channel. Ma'am Jocelyn, thank you sa iyo. Anthony Binetes Dan Idol. Dikit, sabi ni Janken Vlog PH. Ayan po. Siya po yung nakapin. Ayan.
Lalabs, mega mega shout out Lalabs. Shout out Lalabs. Jacket, Inday Tep. Sino kaya to? Ayan, may jacket na po. Lalabs. Ayan, Lalabs. Mayroon ka ng jacket dyan. Dikit ka lang bang Jankin? 18 subscribers. Ayan, malapit ka nang mag-20. Ay, nakadikit na to sa sis Muffin. John Kendan na, sabi ni Bryjo. Ayan. Ma'am Jocelyn Ilagan, thank you, Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn, baba ka dyan ng bahay. Salamat mga idol. Ayan. Sana si Lalabs? Hindi na nagbanang bahay si Lalabs. Anyari? Ma'am Rensel, oh my God, shout out. Jocelyn Ilagan on the way. Sabi ng ating Bryjo. Ma'am Jazz, ano ba yung code mo dito sa Nightbot natin? Just ata yun eh. Tignan natin ha. Wala ba si Ma'am Jazz dito? Parang wala. Jennifer Vlogs. Ito eh. Kulit ko na nga to. Lalabs dan tamsak. Rensel patamsak naman labs. Patamsak naman labs. Rensel Bryjo. Aray ko bulinina. Ano po ito? Live music stream Lapagan. Stream 1 hour ago. Naka-live po kayo, sir. Mapapalo po tayo. Mapapalo po tayo, sir. Ano? Lalabs. Aba. Morning po, Inday Tef. Hello, Madam. Meloka ng Inday. Mega loud shoutout. Nako, Lalabs. Mapapalo po tayo. Naka-live po ikaw. Bryjo on the way, sabi ni Rensel. Good morning, Madam. Meloka ng Inday. Shoutout, shoutout. Justin Ilagan Dandikit, sabi ni Bryjo. Lalabs dan, tamsak. Madam Rensel, talagang nagtamsak ka pa, ha? Rensel Jankin Vlog. Pa-attend ng live ko tuwing 1 p.m. Ayan. Lalabs dan, sabi ni Jankin. Ayan, Ma'am Ilocana. Patulong naman ako sa ating bagong YouTuber kung okay lang sa'yo.
Kung meron kang isang ano dyan, alagad, pa-subscribe naman ako please. Wala pa pong 20 ang ating bagong YouTuber in the future. Tulungan natin yung ano, yung sobrang malitang bahay. Sobrang baby pa po, wala pa pong 20. Ayan, dyan kayo na dito ko sa yung bahay Panoorin ko muna. Salamat host to tuwang to baby ko pag tinatawag name niya. Siya si Muffin Girl. Hello, baby Muffin Girl. Ilocanong Inday, sige po, sabi ni John Kin. Ayan. Ayan, dyan nga dito ako sa yung bahay Idaan ko to sa'yo, si Muffin Girl. Ang sarap naman ng name niya, Muffin. Ang sweet. On the way sa Nakapin, sabi nating Madam Renzel. Thank you, Madam. 20 subscribers ka na, Jankin. 20 ka na. Ma'am Muffin. Panoorin ko lang po. Para walang lagas. Ayan, Binondo. Jankin, 21 ka na. Jankin, 21 ka na. Ayan, Jankin, pasukli ako kay Ma'am Renzel. Ma'am Muffin. Thank you po, Jankin. Bray Joe, pasukli. Sabi nating Renzel. Ayan, nakapin po si Madam Renzel. Renzel, Dan Idol. Dikit. Ayan, guys, make sure pag video yung binaba. Pag video po yung binaba, make sure na at least may 1 minute na panood ikaw, Para dumikit naman ang very, very light. Very, very light. Sabi? Bahay mo ulit, Jankin. Ayan. Jankin, bababa ng bahay. Andiyan ang ating Renzel, nag-aayuda. Ma'am Muffin. Ala, ang dami palang hindi tikit sa'yo, madam. Jugar, Megalod, shoutout. 47 thumbs up, Cozy. Jugar, Megalod, shoutout. Jugar, mag-ano ka na dyan, baba ka na dyan ng bahay mo at marami tayong hindi naman bonggang-bonggang dami pero may mga bisita tayong bago. Baka hindi mo pa nadikitan.
Ay, ay, ay. Muffin girl, dikit ka lembang po. Ulit, madam. Madam, mag-ano ka mamaya ha? Clear history ka ng bonggang-bongga. Madam Renzel, dikit na tong alagad ni Mudra Bell sa'yo eh. Dikit na dikit na. Ano tong 25 to 60 subscribers, Ma'am Ilocanang Inday? Ano po ba ito? Ayuda niyo po ba sa mga bagong papasok sa live streaming? Automatic po ba tong ayuda or paano po? Dan sa nakapin on the way na, Labrador Beach, Pangasinan, late upload. Jugar, baba mo yan. Jugar, panoorin ko. Thank you, thank you. Anthony Benetes, mag shout out. Guys, sa mga nagla-live stream dyan, shout out nyo kung magpapaayuda kayo para ano, ma-shout out natin. Someone who is strong, still a little shy. That's why we find the summer. Ayan, Anthony Benetes, try mo attend sa live ni Ilocanang Inday. Ano yan, Ma'am Ilocanang Inday? Automatic ba yan na 25 subscribers ang ayuda sa mga bagong papasok? Para ma-clear natin sa ating live stream at maano natin yan? Pasyalan natin yan agad. Payo the host, Sir Jugar, wala ka namang binabang bahay, Sir Jugar, baba mo po yan. Iniikot po natin yung ating munting alagad. Sir Jugar, baba mo na ang iyong tahanan. Ma'am Renzel, tamsak na po. Ayan na, nagbaba na si Sir. Ayan, Sir Jugar. Harangan natin yan para hindi sayang. Harangan natin para hindi sayang. Thank you, Renzel, sa dikit. Sabi ng ating Jankin vlog. Ayan. Jankin, make sure na mag-clear history ka, ha? Ayan, nabigay ko na ang alagad ko sa iyo. Ay, hindi pa ba yan, Moni? Ilan na ba yan? Our wedding anniversary, simpleng pasasalamat, Sir Jugar. Renzel, salamat. Sabi ni Jugar. Welcome, Jankin. Jankin vlog, bahay po. Ayan. Ayan, si Jankin nagbaba ng bahay. Ayan, nagbaba si Jankin, si Jugar. Andyan din yung kanyang, channel. Naglablaban na kayo dyan. Guys, huwag kalimutan nating Ents vlog. Binababa po ni Nightboot tsaka si Van Lloyd channel. Guys, huwag kalimutan ha. Binababa ko po Ents vlog. Tsaka Van Lloyd. Padikit kalembang lang po. At ang ating nakapin.
Jangan Vlog, Dan Sukle, first vlog. Ayan. Thank you, Idol Jugar. Jugar. Pang 3D3 Muffin Girl, sabi ni Renzel. Ens vlog, dikit lang sa kanya, Ninja. Gamit ko, sabi ni Jugar. Ayan. Thank you. Sir Jugar. Anong ginagawa ni Sir Jugar? Wow, sarap. Merong, ano kayong luto ng manok? Fried chicken? Yan, Sir Dimac. Muffin Girl, dandikit po, sabi ni Jugar. Yung iba kong alagad sa'yo, Jugar, nadikit ko na ha. Nakabel all na. Vanlay Channel, thumbs up dating dikit, sabi ni Jugar. Thank you, Jugar. Meron pala akong premiere mamaya. Renzel na sa'yo, sabi ni Muffin Girl. Jugar TV, baba ka ng bahay mo please. Thanks, sabi ni Muffin Girl. Thanks, Muffin Girl, sabi ni Renzel. Ma'am Renzel, meron po akong ano mamaya. Premiere. Kung hindi ka busy. 6:45.
V2 Federline, SVD, and Ruby Julie. Hong Kong vlog, dan dikit. Sabi ni Jankin. Teresa Hong Kong dating dikit. Sabi ni Renzel. Sabit mo na host, premiere na iyon ng matamsakan. Ang aking munting premiere. Kaya nyo na guys, kayo na lang mag-ano dyan. Sabit na. Ayan, si Jankin, baby pa ang kanyang tahanan. Baka may alagad ka dyan, Sir Jugar. Saan yung bahay ni Sir Jugar? Jugar. Hindi ka nang baba ng bahay, Sir Jugar? Alagad ko, tulog pa ayaw padumikit. Lloyd Gavin, pwede po pasali host, tamsak na dikit na po ako sa'yo. Yes, Lloyd. On the way na ang iyong, jacket. Thank you, ha. Para maayudahan rin kita. Ayan, nandiyan na yung jacket. Balik-balik ka dito, Jankin, para maidikit sa'yo. Wala pa sila Mamensa tsaka Servan. Naayuda, oo, Jankin. Balik-balik ka, ha. Kasi andyan si Ma'am Ens tsaka Sir Van, nag-ayuda yun. Madami silang alagad. Ayan, Lloyd, baba ka ng bahay dyan. Sir Jugar, dito ulit ako sa iyong tahanan. Aba, ang dami mong ads, ha. Si Lolo ay kumikita sa iyong channel. Manood muna tayo. Ayan, si Lloyd, Pampa Good Vibes Cats. Ayan. Sir Lloyd, andito po ako sa iyong bahay, ha. May po pa harang kasi monetize na siya, excuse me. Dems Vlog, mega loud shoutout. Ayan guys, huwag kalimutan na ating members dyan. Ens Vlog at saka Jennifer Vlogs. Juan Lloyd, tsaka yung nakapin po, Renzel. 400 plus. Sige, Jugar, pinapanood ko ang iyong channel. Hello, Ma'am Dems. Shoutout sa'yo. Ito sa'yo, Sir Jugar. Sir Lloyd, nandito ako sa iyong bahay, ah. Chow Chen Cheng. Dikit kalembang po ulit, Sir Jugar. Sana all maka 200 pa lang. Ako 200 pa lang. Play kita mamaya, sis Sis Renzel. Sweet Peachy Cooking po. Ay, sis Dems. May loud shoutout sa'yo. Lah, ba't hindi kita na-jacketan dyan? Naka kasi ako eh. Hindi ko kita kung may jacket. Naka-StreamYard. Sis! May jacket ka na. Salamat, host. Ayan. Welcome po. Sis Peach! Kumusta na ikaw? Ayan. Lloyd, dikit kalembang po sa'yo. Lloyd, Chow Cheng. Dikit kalembang. Sweet Peachy, kumusta na ikaw? Sis Peach, kumusta na? Salamat, host. Ayan. Basta la Bizares, idol.
D-Mac Mix TV Tamsakdan at dikit po ako sa'yo. Pabalik na lang sabi ni Lloyd. Ayan. Lloyd Gabin, dikit ka lang mo ako sa'yo. Thank you host. Bigyan pa kita ha. Ikot lang ako. Sweet Peachy, mega loud shoutout sa'yo. Thank you. Kumusta na? Lloyd, pasukli po, sabi ni Renzel. Ayan. Ang Renzel po ay nakapin. Sa mga hindi pa dikit dyan. Lloyd, dito ulit ako sa iyong tahanan. May harang to ha, Lloyd. Paharang kita. Thank you. Lloyd, Gabin on the way, sabi ng ating jugar. Sige, may paglablaban lang kayo dyan, guys. Habang may isda pa. Lloyd, Gabin, Dan Sukle, Pampagod Vibes Cats. Ciao, Chen, Cheng. Okay lang po, ganun pa rin, lumalaban pa rin. That's good, sis, Sweet Peachy. Sweet Peachy, baba ka dyan ng bahay, sis. Kumusta ka na? Thank you. Ayan, si Muffin Girl na baba ng tahanan. Andito ako sa'yo, Lloyd. Ciao, Cheng. Ayan, si Jugar nagbaba ng kanyang tahanan. Renzel Francisco, Tamsakdan at dikit na po ako, sabi ni Lloyd. Ayan, Lloyd, nandito ako sa iyong bahay, Nanonood muna ako. Ayan, si Muffin din, lablabin din po ang kanyang tahanan, baby pa. Wala pang grade 4. Ciao, Cheng. Dikit ka lang bang ulit? Try po attend sa live video, sa live ko tuwing 1 PM, sabi ni Ilocanang Inday. Ayan, may 25 to 60 na ibigay. Si Ilocanang Inday, yan. Guluhin nyo ang kanyang live stream. Mayroon siyang pa-price. Hello, Telzino 74. Telzino, mega loud shoutout. Good morning. Ayan, may jacket ka na, Telzino. Baba ng bahay para maayudahan po. Ayan, si Muffin Girl. Ilocanang Inday Tamsakdan, dikit na po ako sa ipabalik na lang, sabi ni Lloyd. May ayuda 50 likes my video. Ayan, Telzino, you can drop your link. As long it's not live. Thank you. You can drop your link as long it's not live streaming. And I will subscribe to your channel. Bakit English? Nag-English ang Inday. Kasi parang ibang lahi si Ernest feet, PH, Zygosec, and Yarding C. Hello, Jerry C? Ano ba? Paano ba i-pronounce yan?
Guys, ang hirap naman ng mga ano nyo. Gabriel, pa-join po. Hello, Gabriel Gutierrez. Ayan na po ang iyong bahay. Dems, vlog on the way. Minsan nagtatambay ako sa silent mo, sis. Thank you, sis Peachy. Sis Peachy, baba ka ng bahay dyan, please. Thank you, sweet Peachy. Guys, lablabin din ang ating sweet Peachy cooking. Asan na ang kanyang bahay? Shoutout po, Gabriel Gutierrez. Mega loud shoutout. Ayan. Telzin 074 Minhas City. Parang ibang lahi nga ito. I'm here to your channel. Delzino. Connecting to your channel now. I'm watching. Lloyd Gavin, thank you sa iyong paharang. Jugar, Muffin Girl, +1, dumikit siya, sabi ni Jugar. Ayan. Jerry C. Monetize na ba ito? Monetize ka na ba? May paharang po. Arlene Vlog. Sis. Monetize na to, paharangan ko. Jerry C, monetize na ba ito? Paharangan ko. 2,000 subscribers para hindi sayang. Salamat po. Ayan. Family Devil. Feed to Ice Pipes. Friday night at Jeddah. Ayan. Si Kabayan pala to. Assalamualaikum, Kabayan. Nandito ako sa iyong bahay. Renzel Dan, baby pa yan. Sabi ni Jersey, baby? 2,000? Please connect, sabi ni Telzen. Di mo na ako didikit host na sa biyahe pa. Tambay lang ako sa habang signal di na daan namin. Ako magbaba sis ano? Sis Peachy. Guys, palablab din ako kay sis Sweet Peachy Cooking, please. Ayan guys, padikit ka lang ba kay Sweet Peachy? Ano sabi? No copy link. Na-copy link ko. Ano? Hindi akin yan, ma'am. Ano ka ba? Pinanood ko pa naman. O sige, baba po. Baba po ang main channel. Baka nadikitan po natin. Di pala sa inyo. Sayang po. Ayan, si Jankin, baby pa ang bahay, guys. Lablabin nyo. Palablab naman po ang Sweet Peachy Cooking po, nakapin. Sa mga hindi padikit, padikit naman po, please. Inday, Tef, Dan pasukli po, sabi ni Gabriel Gutierrez. Gabriel Gutierrez, ito pa, baby pa nga. Sis, dito ako sa iyong bahay. Gabriel, dito ako sa iyong bahay. Dalawa na yung nakatenga sa'yo. Main to dala ko. Okay po. Ito bahay ko. Sige ano, Jerry C, makipagdikitan ka dyan. Nandito ako sa iyong bahay. Dalawa na yung nakaabang sa'yo. Ha? Ayan guys, palablab sa Sweet Peachy Cooking natin. Thank you. Ayan, makipagdikitan ka na dyan sis Jerry C para lumaki yung bahay mo. Ayan, Gabriel, dan na ako sa'yo, Gabriel, dan na ako sa'yo. Gemini Vlog, make a loud shoutout po Gemini.
Hello, hello, Gemini. Shout out, shout out. Ayan, may jacket na po. Dan nasa nakapin host. Thank you, Muffin. Girl, andyan si Dems Vlog. Suklian ka niyan, sis Muffin Girl. Thank you. Gemini, baba ka ng bahay mo dyan. Jerry C, andito ako sa iyong bahay. Ba't Gabriel at saka Jerry C, isa ba? Ba't yung Gabriel yung nadikitan ko kanina? Nako, itong mga to, may papuwet talaga. TikTok with my sisters. Nako, yung mga puwet nyo, itago nyo, ha? May papuwet itong, ano natin, bisita natin. Dikit ka lang bang sa'yo, Jerry C? Wala bang copyright ito? Jerry C, dikit ka lang bang? 4 subscribers. Gabriel, andito ako sa iyong bahay, Gabriel. Asan yung bahay ni Jerry C? Jerry C, ito yung papuwet. Ayan. Bahay mo ulit. Nood muna ako ha. Panoorin ko muna sa inyo. Hindi ko alam ang copyright post. Ano yan? Kasi TikTok ito, di ba? TikTok. So, hindi pa siya nasi CPR kasi hindi mo siya original na music. Copyrighted. Kumbaga na copyright. So, kina-copyright pag hindi mo siya original na music. Ayan. Jerry C, ha, dikit ka lang bang ulit, tsaka Gabriel. Guys, huwag kalimutan nakapin. Padikit ka lang bang naman kay Ents Vlog, please. Tsaka Van Lloyd Channel. Si Renzel, automatic kay Renzel din po, binababa po ni Nightbot, palablab din po. Give Sebi Lacto 3 Plus. Yan, si Muffin Girl, ang baba ng bahay. Ilocanong Inday on the way sa'yo, sabi ni Jerry C. Ayan. Dito lang ni Ma'am Tep, kagulo mga bata. Nako, ako din mamaya. Yung mga pamangkin ko, dito rin. Ayan, Ilocanong Inday, pakibalikan po si Jerry C. Baby pa po ang kanyang tahanan. Jerry C. Dan na pasukli po, sabi ni Gabriel. Gabriel Gutierrez on the way ako, sabi ni Jugar. Marami kasi ako followers sa TikTok. Kaya naisipan ko mag-YT. Ayan, that's good, Ma'am Jerry C. Ilocanong Inday, bell all po. Sabi ni Jerry C. Ayan, nababa siya ng bahay. Muffin Girl, nakadalawa na ako. Sa'yo, ayudahan ko. Kayo, tatlo ni Gabriel. At Renzel, sabi ni Jugar. Thank you, Jugar. Ayan, guys. Sa mga live streaming, may makikita kayo talaga na mga nag-aayuda ng kusa. Yan ba si Gabriel o Jerry? Sino ba ang nandyan? Sino ba nandyan? Jerry C?
Gabriel. Ayan, Jerry, dito ako sa iyong bahay. Malit din ang bahay nito. Saan na si Gabriel? Gabriel, andyan ka ba? Ayan, Jerry C. Ayan, nakapin ka, Jerry C, ha? Sunod ka, Muffin, Gabriel. Gabriel, sunod ka, ha, na ipin ko. Dikit kalembang, Jerry C. Dikit kalembang. Same kami ni Gabriel, baby, pa ang bahay, haha. Sige, sige. Sunod ko siyang ipin, ha? Nanangayin. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host. Dantam Sakday. Hello, Edsel Dupit. Gabriel Dan, sabi ni Muffin Girl. Hello, Edsel. Ayan, may jacket ka na. Thank you, thank you. Harang host. Ayan. Thank you, Sis Peachy. Sis Peachy, binaba kita ng, ng Mega Mega Light kasi meron tayong mga wala pang 20 subscribers. Pinasok ko lang si Jerry C. Ayan. Jerry C, andito ako sa iyong bahay, ah. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang kay host. Hindi pa dikit kalembang, please. Edsel Dupet, mega loud shoutout. Andito ako sa iyong bahay, Edsel. Edsel ba yun? Edsel ba siya? Saglit. Edsel, sige. Gabriel, andito ako sa iyong bahay. Gabriel. Ayun o, Gemini. Dan sukli po, sabi ni Gabriel. Muffin Girl lang ba ng bahay? Funniest video. Edsel Dupet on the way sa'yo. Ayan. Si, Jerry C. Nakapin po. Padikit kalembang po. Gabriel, dikit kalembang ulit. 9 subscribers ka na. Si Jerry C. Anuhan ko na ba to? Jerry C. Dito ako sa iyong bahay. Edsel, ayan, si Edsel, malaki-laki ang bahay. Edsel, dikit kalembang sa bahay mo. Sa iyong mansyon. Thank you. Padikit kalembang naman po sa baby ang bahay dyan sa taas. Nakapin po. Padikit kalembang po, please. 9 subscribers, Jerry C. Jerry, dito ako sa iyong bahay. Ninja ni Madge Channel. Good morning po. Muffin Girl 10 po. 10. Pa-check na lang. Ayan. Jugar, huwag mong kalimutan si host, ha, Jugar. Baka gusto mong idaan yan dito, Jugar. Baka naman. Tamsak po. Ayan, Ninja Madge. May jacket ka na. Thank you, ma'am. Baba po ng bahay para maayudahan po. Jerry C. on the way, sabi ni Edsel. Ayan. Salamat po. And Jerry C, please, balikan mo sila. Okay, ayan, 10 subscribers ka na. Asan na si Gabriel? Gabriel, asan ang bahay mo? Baka magtampo si Sis Gabriel. O si Sir Gabriel na hindi
Huli kita host, sabi ni Jugar. Thank you, Jugar. Asan natin Gabriel? Ayan. Gabriel, nakapin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, baka magtampo. Sweet Peachy, thank you. Sir Edsel, mega loud shoutout, sabi natin ninja ni Madge. Ayan. Gabriel, baba. Ayan. Baba. Nakapin na po si Gabriel. Baby pa ang kanyang tahanan eh. Gabriel, andito ako sa iyong bahay. Ayan. Sir Edsel, baba po kayo ng bahay para maidaan po ang aking ayuda. Thank you, ma'am, ninja ni Madge. Pababa po. Thank you. Huwag lang kalimutan si host. Dikit Kalembang, please. At ang ating member. Binababa po ni Nightboot. Baka naman. Gabriel, andito ako sa iyong bahay. Gabriel, Dikit Kalembang. Asan na yun si bahay ni ano? Ayan, Madge! Ma'am Madge, Dikit Kalembang po. Ma'am Madge. Sa iyong, premiere? Dikit Kalembang po. Madge, hello din po, sabi ni Edsel. Edsel, Dikit Kalembang ulit. Pangalawa. Okay, dikit na to kay Sir Edsel. Yung ibang ninja ko, Sir Edsel, dikit po sa inyo, Sir Edsel. Tignan ko po yung iba kong alagad. Guys, padikit ka lang ba kay Gabriel? Ayan. Gabriel, dito ako sa iyong bahay. Pang 346 ako sa iyo, Muffin Girl. Salamat, Bell All. Sabi ni Jerry C. Ayan. Watching ako sa iyo, Gabriel. Hindi searchable si Gabriel. Nasa CP ako. Sabi ni Sir, Jugar. Nakapin, Sir Jugar, yung kay, Gabriel. Mga baby pa, Sir, Sir Jugar, baby pa. Baka hindi po na-set yung settings ng, nila. YT. Jerry, sinasuklian na kita, naka-off comment ka, sabi ni Edsel. Sir Edsel, pangatlo pong ayuda sa inyo. Nanonood po ako. Dating dikit na ako. Jennifer Vlog, sabi ni Muffin Girl. Thank you, sis Muffin. Guys, huwag kalimutan na aking member, ha, please. Mag-display tayo aron. Ha? Mag-display tayo aron. Pag-post man halo-halo orders. Accepting, char. Gabriel, nakapin ka, Gabriela. Pizza mukbang, 18 inches. Sana all, 18 inches. Dikit Kalembang, Sir Edsel. Sa iyong mansyon.
Sana si Ma'am Jerry C? Ma'am Jerry C, asan ka na? Gabriel Gutierrez, nagbakas ka ba sa main ko? Doon ako kukunin ng links mo, sabi ni Sir Jugar. Baso nga dadak ko. Tagpa-order sa mga. Yes daw po, nagbakas po doon. Wait ka na ano. YouTube na ano ba yun? YouTube lang ka. Ito lang ice cream sa may YouTube lang. Pero wala natin. Saan yung bahay ni Sir? Sir Jugar, baba ka ng bahay mo dyan, Sir Jugar. Ini-scroll ko po pa taas. Wala po. Wala po kayong bahay. Para madikit natin yung iba nating alagad. Thank you, Sir Jugar. Ma'am Sweet Peachy, thank you. Guys, padikit kalembang sa ating Sweet Peachy. Jugar, pababa po ng bahay. Salamat, host. Thank you din po. Sis Muffin Girl, 347. M. Cruz, thumbs up host. M. Cruz, mega loud shout out. Ayan, may jacket na po. And guys, palablab naman ako kay Jugar. Nakapin po. Shout out all. Ayan, Ma'am M. Cruz, may jacket na po kayo. Baba po kayo ng bahay. Thank you. Ayan, Sir Jugar, huwag ka na magbaba ng bayan. Nakapin na po ikaw. Madam Renzel, mega loud shoutout. Huwag mo na ako ipin-host. Okay ako sa baba. Sino pa ba baby bahay dyan? Ma'am M. Cruz, baba ka ng bahay. Ayan. Palablab din po ang ating Kaden and Anastasia. Dito pala si Ma'am Jocelyn Ilagan, no? Jugar TV, yes! Ayan. Jerry C, baba ng bahay, Jerry C. Gabriel, baba ng bahay. Hello, Josh Vlogs. Josh Vlogs. Mega loud shout out. Admin. Ako may admin na tayo dito. Hello po. Ngayon may jacket na po. Ayan, si Ilocana, mayroong live stream alauna.
Sa may mga gusto ng 60 subscribers dyan. Jugardan na sa'yo, sabi ni M. Cruz. M. Cruz, nandito po ako sa iyong bahay. M. Cruz. Ayan. Ma'am, God is love. M. Cruz. Ayan. Monetize channel na po ikaw. Dito po ako sa inyong bahay. Kanina ka pa. Sis Tita Mel. Mega shout out. Good morning, good morning. Yes sis, maaga. Kumusta na ikaw? Thank you, Sis Mel. Guys, palablab sa ating Tita Mel TV. M. Cruz, nandito po ako sa inyong bahay, M. Cruz. Halos kagising ko lang. Alas G's? M. Cruz, 235 thumbs up, God is love. Dating dikit, sabi ni Jugar. Ayan. M. Cruz, nandito po ako sa inyong bahay. Josh, mayroon ka ng jacket. Baba po ng bahay, please, Josh. Palablab din po sa ating Tita Mel. Sis Janisa, Mini TV. Mega lot shoutout, Sis Janisa. Sis Janisa, good morning. Ayan na si Josh. Please join the upcoming Grand LS of Pinay in Germany vlog this coming April 2 worth of 100k of prizes. Part 1. Ayan. Pinay in Germany. Ayan ang kanyang link. Tapos si Hannah Diary. Ayan. Thank you, Josh. Ang kanyang co-promoter to. Thank you. Sis Janisa, Mini TV. Mega loud shoutout. Thumbs up dan host. Karapatan natin TV. Mega loud shoutout. Ayan, may jacket na po. Sis Sweet Peachy, thank you. Sis Janisa, M. Cruz, dikit kalembang, salamat, sabi ni Tita Mel. Ayan, thank you. Bakit yan ang nakaano? Bulit lang ha. Sis Janisa, megalot shoutout. Gabriel Gutierrez, mamaya na lang kita ayudahan. Di kasi ma-search channel mo, i-login ko pa mga alagad ko sa desktop. Sabi na ating Jugar. Thank you, Jugar. Sweet Peachy, thank you, Sis Tita Mel. Ayan, karapatan natin. Mayroon na po kayong jacket. Sis Janisa. Skyline. Dito ko sa iyong bahay. Bible verse, Dan, dikit kalembang, salamat, pabalik na lang, sabi ng Tita Mel. Tita Mel, nakapin po. Sis Janisa, tamsak. Ayan, si Gabriel, nagbaba ng kanyang bahay. Baby pa ang kanyang bahay, guys, si Gabriel. Karapatan, meron ka ng jacket dyan. Baba ka lang po ng bahay. Harang host. Janisa Mini TV, mega loud shoutout. Karapatan natin TV, may jacket ka na. M. Cruz, dikit kalembang M. Cruz. Sa iyong mansyon, dikit kalembang M. Cruz. Gabriel Gutierrez, dikit kalembang sa'yo, sabi ng ating Janisa Mini TV.
Ayan, si Tita Mel nakapin po yan. Si Tita Mel nakapin. Padikit kalembang po. Salamat, host. Ayan, thank you din po. Huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembang, please. Sa mga hindi pa dikit po. Gabriel, yan ba main mo? 12 banana pa lang. Sabi ni Tita Mel. Yes, Tita Mel. Baby pa sila. Tita Mel, tamsak saya dating dikit. Sabi natin, Janisa Mini TV. Thank you, Sis Janisa. Ano ba yung, ano niya dito? Saan yung kuskus natin ano? Salamat, Bible verse. Gabriel Pasukli po, sabi na ating Renzel. Guys, si Janisa nagla-livestream yan. Lablabin nyo rin po. Binababa ni Nightbot yan. On the way sa nakapin, sabi ni Renzel. Dan sa nakapin, sabi ni M. Cruz. Ayan. Muffin Girl, nagbaba ng tahanan. Renzel, Dan dikit kalembang salamat. Ayan, Jerry C, baba ka ng bahay dyan. Renzel Francisco, dikit kalembang. Sabi na ating Janisa Mini TV. Dating dikit po, Tita Mel, sabi ni Renzel. Jerry C, kung main channel yan, mag-type ka ng TEF. Jerry C, kung main channel yan, mag-type ka ng TEF para si Nightbot ang maguba ng bahay. Sa mga main channel dyan, mag-type lang ng TEF para si Nightbot ang maguba ng inyong main channel. Renzel, Dan, pasukli po, sabi ni Gabriel. Yan, si Tita Mel nakapin po, padikit kalembang po. Renzel, Dan, pasukli po, sabi ni Gabriel. Muffin Girl, Dan, dikit kalembang, pabalik na lang. Sabi na ating Tita Mel. Tita Mel nakapin po, ang Tita Mel natin. Kanina pa po, Dan, sa'yo, Gabriel, sabi ni Renzel. Ayan, si M. Cruz, nagbaba na kayang tahanan. Puro dating dikit na nila ako. It means main ko, hindi ko na dikit sa kanila. Sorry naman, sabi ng ating Tita Mel. Ho, salamat ha. Tulog na ako. 3 AM na dito. Salamat ho sa ulitin. Ayan, ang ating Janisa Mini TV nag-livestream po yan. Padikit kalembang din po. Thank you, Ma'am Janisa. Sis Janisa, thank you. Galawin ko na din account ng asawa ko, Ma'am Tep. Ma'am Renzel, baka naman, ang mga hindi mo pa nadikit, idaan mo na dito sa atin. Searching for a man, all he wants to have, just to find you, come back. Ayan, si M. Cruz, nagbaba ng kanyang bahay. Renzel, kahit asawa ko, galawin mo na rin, sabi ni Tita Mel. Gabriel, ang baba ng kanyang tahanan, baby pang tahanan nito eh. Gabriel, nandito ako sa iyong bahay. Sana si Jerry C, hindi na niya binaba yung kanyang bahay. Jerry C.
Muffin Girl Dan patamsak din, sabi ni M. Cruz. Ayan. Haha, Ma'am Mel. Guys, yung bahay ko, galawin nyo. Tita Mel, TV Dan na po, sabi na ating Muffin Girl. Gabriel, dikit kalembang. Gabriel. Hello, I'm back. Gana mo, Suki, thank you. Bakit? Kasi account lang ng asawa mo, sabi ni Tita Mel. Gana mo, Suki, thank you. What I mean, host, uploadan ko na din ng account ng asawa ko. Go, Ma'am Renzel. Gabriel Dan, ayan, pabalik po kay M. Cruz. Ma'am M. Cruz, nandito po ako sa inyong bahay, ma'am. Yan, Renzel, linawin mo kasi. Tignan ko, Ma'am Pep, parang dinikit ko na bago ko sa'yo, ma'am. Sabi ni Ma'am Renzel. Tita Meldan, ayan. Gana Masuki, baba ka ng bahay po dyan. Gana Masuki. M. Cruz din na po. Sydney Kaoreli. Basta, yun na yun. Sydney na lang. Shoutout po sa inyo, Ma'am Sydney. Ay, baka dito. Ayan, Ma'am Sydney, may jacket na po. M. Cruz din na po, sabi na ating Muffin Girl. Ayan, Dragoni Gaming. Ayan na si Dragoni Gaming. M. Cruz, dikit kalembang ulit sa'yo, madam. Ayan, wag niyo lang kalimutan si host. New video. I'm 5 away, Inday. I'm 5 away. Ano ibig sabihin nun? Okay. I'm 5 away. Dragona Gaming. O, baka naman, gusto magpakulay. Open na open po si host. Sydney Kauri. Renzel, Ma'am Tep, dikit na lahat. Thank you, Ma'am Renzel. Jakitan ko yun, Ma'am Renzel. Automatic pala nagbababa si Ens Vlog. Gana Musuki, already done to you. Thanks. Sydney Dan sa'yo, salamat, sabi ni Tita Mel. Ayan, si Tita Mel nakapin po. Muffin na po ba ng bahay? Sydney, may ano na, jacket. Dragona Gaming, done to you. Live streamer, mega loud shoutout. Hello, live streamer, mega loud shoutout. Ayan, may jacket ka na. Guys, dikit kalembang niyo lang si host ha. Padikit kalembang din sa aking channel, please. Salamat. Si Renzel, binababa ni Nightboot yung ano mo dyan, ha? Channel mo. Live streamer, meron ka ng jacket? Sydney Juliet Paranaque. Sydney, dito ako sa iyong bahay, Sydney, ha? Panoorin mo lang. Salamat po, Dan Tamsak po. Ayan, sabi ni live streamer. Thank you, live streamer. Ikalembang mo na rin ako, ha?
Idikit kalembang mo na rin ako. Thank you. Baba ka ng bahay mo dyan para maikutan natin. Dan, Ganamusuki. Sabi na ating Renzel. Sis Jerry C, baba ka ng bahay dyan. Sis. Madam, ma'am, labas muna ako. Punta ako City Hall. Thank you, Gabriel. Balik ka dito ha. Yung iba kong alagad di pa nadikit sa'yo. Live streamer, dan dikit sa'yo. Salamat, sabi ni Tita Mel. Tita Mel, nakapin po. Sydney, nandito ako sa'yo. Tita on the way. Ay, nakapit ta. Ayo. Natiawanan. Nauhan nga makahalo-halo ang pangkuskuso. Sis Peachy, thank you. Sydney, dikit kalembang sa'yo. Sydney. Nagniwa buton na yung aso dan. Tita Mel, dan dikit. Jonggix channel, Jonggix. Andito ko sa yung bahay, may paharang pa po. Sir live streamer. Renzel on the way, idol. Live streamer, andito ako sa yung tahanan with harang. Ate Jilly. New tourist spot, Balay, Sungayan, Highland Resort Tour. Saan tong Sungayan? Balay. Balay is Bisaya, Ilocano din, bahay, Balay. Saan to banda? Sydney, dikit kalembang ako sa'yo, baba ka na ng bahay dyan. Ikot natin itong alagad natin sa'yo. Ha? Papel na, malalaki. Oo, papel na malalaki. Pwede pang kuha di ba? Oo, nabalin. Renzel Dan Kapatid. Wala ako. Jonggix, nandito ako sa iyong bahay sa iyong mansyon. Negros Oriental po, Visayas. Ayan. Thanks, Jonggix. Ayan, Sydney, balikan mo yung mga nagdikit sa'yo, Sydney. Kalembang all sa'yo, kapatid. Tingnan mo yung magandang view, ah. Mules Smart TV, hello, hello. Mules ba to? Mules? Dandam sa host pa jacket po. Ayan, huwag lang kalimutan dikit kalembang si host, please. Ayan, may jacket na po ikaw. Thank you. Huwag lang kalimutan dikit kalembang si host. Jongix. Baba ka ng bahay, Mules. At madaanan natin yung bahay mo. Salamat, host. Ayan. Live streamer ha. Huwag mo rin akong kalimutan. Mules, baba ka ng bahay. Mules. Guys, dinikit kalembangin nyo na dikit kalembang na ang ating Tita Mel. Hindi na ako nagbabakas. Dikit sa'yo 10 host. Nako, salamat.
Dikit kalembang ulit. Jongix live streamer. Isa na lang yung stock natin daw. Sabon. Ikot ko pa to. Sana si Mules? Ayan. Mules, dito ako sa iyong bahay, ah. Ma'am, tap out muna ako saglit. May gagawin ako. Sige lang, sis Renzel. Every night and every day I try to. Mark, andito ako sa iyong bahay, Mark. Mules Mark TV Dan, sabi ng ating Gana Musuki. Thank you, Gana Musuki. Baba ka ng bahay mo dyan. Dan na sa nakapin at kay live streamer, sabi ni Mules Mark. Mules on the way, sabi nating live streamer. Ayan, Mark, huwag mo lang kalimutan dikit kalembang ako, ha. Thank you. Bakit hindi ko na titempoan si Daddy at si Motocheck sis? More on, ano sila, Facebook. More on Facebook na sila, sis. Maraming salamat po, host. Welcome po. Dikit kalembang na po, Sir Muse. 3, 6, 7. Hindi pa siya nadikit. Live streamer. Sana si live streamer? Live streamer. Ngayon ako ba hindi yung ako? 2019, di ba? Mama ni Carol Totaw, paki-click mo lang yung channel ko dito kasi may go-to channel naman, main channel naman ito. Subscribe sa inyo. Basta la Bizares, Gana Musuki, ayan. Gana Musuki. Patingin. Alam pa niya. Duro ka agad. Dikit kalembang Gana Musuki. 99. Mules Marken ba ang main mo, sabi ni Tita Mel? Live streamer, andito ulit ako sa iyong bahay. Gana pang 99 sa'yo, idol, sabi ng live streamer. Baka 100 na yan, nagdikit ako eh. Kaya ano, Mules, ay Gano Musuki. Mules Mark, dan dikit kalembang salamat, sabi ni Tita Mel. Si ano, baby pang bahay. Saglit lang ha, palitan natin. Si ano? Ito, si Gana Masuki, baby pa yung bahay niya. Thank you, Sis Mel.
Ayan, Ganamusuki. Baby din ang bahay, Ganamusuki. Dikit kalembang ulit sa'yo, Jongix. Dikit kalembang. Panoorin ko na nga lang muna. Ganamusuki, panoorin ko muna ha. Salamat host. Ayan. Thank you din. Huwag lang kalimutan din ako. Ma'am in USA, mega loud shout out po. Mega loud shout out. Ganamusuki. Baka dadaulan daw dyan. Abi na yung cellphone ko, text ko nga si Kara kung may ano sila, kuskus. 101. Ganamusuki. Host, umiikot ka na. Nahilo na nga ako eh. Char. Thank you, live streamer. Sana wag lang yan ano. Ang hirap ano. Ang hirap umalis. Thumbs up, Ma'am Inday. Kakagising ko lang, Ma'am Ens. Mega shoutout. Yahoo. Ayudahan ko nakapin. Huwag alisin. Tita Mel, thank you. Good morning, Madam. Ma'am Ens, good morning. Auditor ni Mel. Yan na. Dan sa nakapin. Mark, andito ako sa iyong bahay, Mark. Mark, may pagdikitan ka lang dyan, Mark, para ano, madagdagan yung ano mo, ang iyong bahay. Ayan, dikitan kalembang po ang ating Ends vlog. Nag-ayuda rin po yan. Ang ating Sir Van Lloyd. Palablab din po. Ang ating Boss Butchog, nag-live stream din po yan. Mark, dikit kalembang, Mark. Diyan pa ba si Mark Mules? Ayan pa ba si ano? Ganamusuki, diyan ka pa ba, Ganamusuki? Counselor ni Mel, dikit kalembang. Yan, Muse, Mark, pag di pa dikit sa nakapin, dikit kalembangin mo na. Ang ating Ends vlog dyan, at saka Sir Van Lloyd channel, padikit kalembang po. This is family. Live streamer. Feed ice pipe heat.
Sir Van Lloyd, mega shoutout. Good morning. John Giggs, dikit kalembang ulit. John Giggs. Mayor ni Mel, dikit kalembang. Thank you, sis Mel. Sir Van Lloyd, thank you. Ma'am Ens, thank you. Palit muna ko ninja, Ma'am Inday. Ma'am Ens, thank you. Wala na ata yung nakapin. Asan na siya? Ganamusuki, wala ka na dyan? Tamsak harang. Bagong dikit maminday. Bagong gawa. Ha ha ha. Thank you, Ma'am Ens. Wala ka na ba dyan? Si Smell, thank you. Wala na nga siya. Mules, dito ako sa iyong bahay, Mules. Padikit kalembang po sa ating nakapin, na aking member. Sige, Mules. Mules, dikitan kalembang mo si Ma'am Ens Vlog. Nakapin, please. Tapos ipin kita, sunod ka dito, ha? Baby pa ang kanyang bahay. Andito naman ako sa'yo, nag-aayuda. Unahan mo na sila, Mark. Si Smell, thank you si Smell, ha? Three, 7, 2 ka na. Sir Van, thank you. May galot shout sa'yo dyan. Mark Mules, TV, dandikit kalembang with bakas. Sabi na ating Ma'am Ens. Ayan. Mules, pakibalikan yung nakapin. Ens vlog po nakapin. Dikit na siya sa'yo. Mules. Dan again sa nakapin. Thank you, si Smell. Ayaw ka ni Carol. Gabriel Gutierrez, dito pa ba? Parang wala na Sir Jugar. Nagsiwalaan sila, may mga nag-aayuda eh.